Taga saan tayo Kuya Mark? Saan ang province natin? Tiga dyan lang. Hindi. Hello, what's up guys? Kumusta po kayo lahat? It's your boy Jake and Mac. So guys, naimbitahan tayo maging guest dito sa Binalunan. Kasama natin si Mark Kramer lang naman ng TML Crew. Yes, syempre kasama natin mga Asa family at mamimit nyo mamaya yung mga ibang coaches and scenes dito sa norte ng Pangasinan. So guys, tara sa event center. Let's go! Woo! Papunta na kami sa venue. Syempre kami tayo ang nag-provide ng sounds and lights. Let's go! Coach RM's in the house. Yes. Let's go!
You know? Kesa, hindi ako marunong. Anong comment mo? Masarap po, pwedeng take out. Take out daw ate. Pwede mag take out? Ay, kuy, sorry. Yun nga eh. Channel ko ma'am. Ano? Jake Gapos po. Jake, saan yan? Malalagay sa YouTube, Friendster po. Old school. Old school. Ma'am. Hi sa... Sa inyong mga loved ones. Yes. Hi kay... Kanino po? So guys, explore natin yung bahay ni Mami Lorna. Tingnan naman kung... Yes, It used to be my master's bedroom. master's bedroom. Kaya Yes. lang, pinalitan ko. There's a back. Oh, Mami. This is where, so ang napili naman ni Mr. Kramer. Wow, yan Matulugan. po, ang ganda. Naku, lamig. Okay. Oh, yun. Yes. And then, Ilang years na ang bahay mo, Mami? this is over 300 years old. Wow! So, One of the oldest house in Nasingan. It Mm. was owned by a politician before. mhm. And then I just had it remodeled. Okay. Those copies came Yes po, from the nakita ko nga. original windows. Mga nakita ko nga yung very ano siya, parang vegan. Heritage Yeah, style. it's really a heritage. And then yung mga kapis sa bitana, I was the one who painted. Ginanda ng ginanda. Yes. Dito, Mami. Dito yung ito na, yung extension because my kids, I have 5. Ilan na ang apo ni Mami Lorna? I have 4 kids. Wow, okay. And then I have grandchildren, kaya nag-extend. Grandchildren pala, sorry. Yeah, I have so many grandchildren. I have 6. So, ito naman. And these are the nakakaano nun. furnitures. Believe it or not, furnitures pa ng parents ko. First furniture nila when they first got married. Wow, so, naku. So I cannot... Hello? Ganda. Ganda Mami. Mapapanood mo to Mami siguro after 3 days. I-edit ko to. Yan. Yes, thank you so much Mami Lorna. Ba, may gusto ka pa pong i-shout out or ano batiin? Wala na? Yes po. Tomorrow will be a success again. Yes. Thank you so much Mami. Yan o. O yung saan, Ma'am Cherry o. Coach Cherry. Yeah, so guys, supportahan natin lahat ng mga... Uy, si Ma'am Jonang. Siyempre si Ma'am Jonang. Ma'am Jonang, plug mo yung channel mo. YouTube journaling ka. Yes. Taga saan tayo, brother? I'm from Bilhis, Pangasinan. Yes, yan. Yo, Oh. what's up? Yes. Mga taga Bilhis yan. Mga... Bilyasis. Pwede mahuli na lang kami dumating, ah? Parang yung natin sa gilid na lang. Tabi natin yung space. Kasi yung magsasaya sa harapan na... Okay, sige po, ma'am. Sige, ma'am. Sige po. Sige po. Para ano. Okay. Ayan, so guys, ma-meet natin yung mga kasama natin kanina sa event ng Binalunan. Yan. So guys, tagasan kayo, mga brothers? Sa Pangasinan. Masarap. Bakit mo nasabing masarap? Nakakasawa kasi sa Metro Manila. Yes. So Pangasinan is accessible sa Dito papuntang Manila. against the light. Tapos yan. Yan. Oh, stop. Yun po. Tapos yan, pinag-vlog na kami ni Jake. Tapos ang sarap ng pulutan doon nila Jake. Yes, Saka syempre. very friendly yung mga tao doon. Yun lang, walang discount. Pero friendly sila. Syempre, yes. So guys, na-meet natin si Ray. Siya yung isa sa mga coach din dito sa Pangasinan. At napasyal sa pesto. Nako, uminom ng matamis na Red Horse, syempre. Yun. Ito rin si Sinja. Yan. Yo, what's up? I'm Yeah. Sinjo from Muntinlupa, guys. Outside. Support natin yung vlog ni Jay. Yes, thank you brother. I'm from Muntinlupa. I'm Sinjo. Siyempre, Paano kayo nagkakilala ni ano? Anong- 2016, nag-meet kami ni Mark sa Zumba World. Yung friendship okay. namin is out in Zumba. Kaya Mm, sobrang close okay. kami ni Mark. And Solid. siyempre, thankful.
nagpapasama lagi sa mga out of. Yun. Ano masasabi mo, brother, sa mga Ilocano, mga taga Pangasinan? Grabe, sobrang ano talaga, maasikaso, mapagmahal. Yes. Hindi ka pababayaan, ang sarap ng mga pagkain. Yun, solid. Solid. Yun. Pinsan ba natin? Ay, oo nga pala, nawawalang pinsan pala natin. Mark. Ano po? Creamer sa coffee? Ay, sige. Guys, nandito na yung ating may idol pagdating sa Zumba. Yes, si Mark Creamer. Yes. Kuya Mark, taga saan tayo Kuya Mark? Saan ang province natin? Tiga dyan lang. Ako dyan lang sa gilid-gilid. Tiga, my mother is Cebu. Cebu, yes. My father is Ilo. Cebuano pala si Sir Mark. Okay. So, ilang taon na tayo if you don't mind, sir? 30 years. Ay, pero sir, nabalita. Ano masasabi mo sa mga taga Pangasinan, sir? Baka may gusto kang sabihin. Shout out Pangasinan is always malapit sa akin ng Pangasinan kasi yung nag-start ako mag Zumba, yung kaibigan natin dito, mga organizer, mga host, Yes. sila yung kumuha sa akin. Okay. Parang halos nalibot ko na dito yung yung mga municipality dito sa Pangasinan. Dahil yan sa mga host dito sa Pangasinan. Yeah. Guys, yan. Mark Kramer. So guys. Pahinga tayo nga, pahinga, tulog Okay, pahinga muna. Okay, thank you. Sir, thank you. Yun. Bakit ibulsa mo ngayon, Kramer? Ha? Kramer? Busy. Bulsa ko ngayon? Oy, bakit ba yan? Bakit may take out ka? Oy, ano yan? Bakit sumabit yan? Sumabit. Grabe. Na-explore ko yung bahay ni Mami Lorna. Yun. Pahinga. Anong oras na? Bakit ugali nung yung joke? Wala talaga yung joke. Ayun. Ayun siya. Ano yung sa Kasi parking lot. Kasi ganda yung tumatadyak, no? Ano ba yan? Quiz pa, ano daw, pag magpapaparty, kunin ka daw na sound system tapos may ilaw daw. Sabi niya? Sabi ni Mami. Oo, sige. Nag-set na kami. Ayun, sige. Ma'am, baka kailangan nyo ng sound system. Pagka ikakasal kayo ulit, sabihan nyo ako. At saka, party daw dito, Mami, di ba yung ilaw ni Kuya Jake ilalagay sa pool? Doon sa loob. Sa baba? Oo. Mami, thank you po. Mami, salamat po. Napakagandang bahay, napakaganda. Grabe oh. Ay, yung balutin ko. Balutin mo ako. Ganyan talaga siya, Rem. Pag san pumupunta yan, ma'am, ganyan palagi. Iisa ang bag, pero pag uwi, may dala na. Ma'am, thank you po. Salamat po. Thank you.